Ayun po, good morning to all viewers, to all sponsor Luzon, Visayas, Mindanao, good morning. Ayun po, dito na tayo sa babae project kay Chinchin. At ayan, araw ng Biyernes, panibagong vlog. Kahapon, hindi ako pumasok dito kasi gawa nga ng birthday ni kay Arnil. Nagsabi sa akin na sa manguhuli ng isda para mayroon siyang handa nung birthday niya. Kahapon yun, nung Webes 22, nung 22. Tama, kasi 23 ngayon. Nagpinta sa akin. Kaya yun, sabi ko sa kanya, kaya kusama ako sa'yo para, yun nga, para may siya, may panghanda. Yun siguro yung nakuha namin mga isda ay nasa 15 kilos. Tapos yung iba, dinala rin nung kasama namin na dalawa. Tapos yung iba, yun binigay kay Kuya Arnil. Kaya yun, kahapon nandun kami sa kanila, yung may mga bisita, pinag-ulam, tapos yung iba pinagpulutan. Yun. Yun, init, grabe yung init doon sa lake. Tapos makati yung tubig. Kumati na naman yung katawan ko dun kasi may mga putik-putik na eh. Tapos nanibago na naman yung katawan natin dun sa lake. At okay naman yung birthday ni Kuya Arnil. Tapos pagbalik ko dun kagabi, ayaw nang uminom. Natama na raw yun, sabi niya sa akin. At yun, sana magustuhan nyo yung vlog natin gagawin ngayong maghapon. At sana wag tayo mag-skip ng patalastas. Yun, sana tapusin nyo yung vlog na to. Alright, abang-abang na lang po. Let's go. Isa yan? Yan, hero. Yakit. Hero. Okay. Buti lang sa balas, no? Inuulit-ulit pa. Dito pinado! Dito! Si Kuya na lang. Dalawa. Tatlo pa. Jambil! Jambil! Doon pa dulo doon! Ano, dalawa yun? Pinasal ko? Dalawa yan ah! Seso lang. Dalawa to. Wala lang.
Lalagyan ng black bag sa tatay. May tama ka, no? Ay, oy! Tama mo. Ano? Dito, oh. Yung pamako ang magalang naman. Ayan. Pamako ang Para matapos na yung pagbubog. Tingnan nyo na lang yung pagbubog sa vlog ni Kuya Gatcho. Nasa kanya yung full video nun. So, tag-abot lang. Wala akong lumarating. Wala ka dito. Wala pa patas. Ako nagagad ng play. Okay na? Na? Ayan dyan ni Gatcho, kung tuwid. Ha? Kita mo yan dyan kung tuwid. Dito? Dito na ito. Makapagandang mo na bukas din sa Saksak. Ang layo. Yung barino pala. ha? Yung barino pala. Bawa pa. Wala? Yung barino. Hindi malaw. Nasa taas na? Oo. Gatcho, Ha? hindi nagsala so si Parlin doon sa pinakadulo niyan. Alin? Yan, dinugtong. Sakto lang. Eksakto. Mga ilan na sobra pababa. Media. Ha? Media. Pulgada? Sakto lang. Kaya naman iskruhan. Bagay, maganda yung sinapak para lumapat talaga. Ha? Tama yan para lumapat talaga. Oo, para lapat lang. Okay. Dapat ito eh. Ikaw, Ha? isa lang tayo. Isa lang. Bakit pagpaibabaw mo yan? Ha? Bakit pagpaibabaw mo yan? Alin? Yan. Ito para mag, ano?
Yung paano so? Tubig. Oh. Ay! Dapat ganyan yan, tanong tubig ka. Dapat ganyan yan. Yung bari na yan. Bari. Okay na. Tagilid din no? Tagilid talaga. Ito lang din. Kanto. Bangga na sa akin yan. Sada. Kahit umangat yan na konti. Bangga na sa atin ah. Bangga na sa sintada. Kahit ibaba na konti yan. Lalagyan pa naman to dito ng ano? Malagay din ng plating. Tuklog naman yun. Eh. Ayan po, tuloy-tuloy ang pagbubong dyan. Pantay mo lang sa Para baba. malilim mo Ayaw dito. Para pag Dyan mo lang nagpalitada, hindi na mainit. Tapos mamaya, akit ko yung mga binistay para makaready na dito. Sarap na tulugan. Sarap na tulugan dito. Sarap na matulog dito. Kung pwede lang mag-stay. Kailangan nyo wala pang bukong, hindi pa nagtutulog. At tayo yung maglatag. Lipat-lipat lang. Okay. Ano? Flat, babaw mo. Ito ko na.
Yan po. Bubong na dito. Yan. Kabilang. Buti si Marvin, nakakaganyan pa. Natin yan dito. Bali dyan. Tatabasan dyan yung medyo matagal-tagal. Ito ay diretso. Dito. Yung tagal lang naman ito paglagay ng ano, trusses. Tutong yung mukha ko na naman dun sa panguli namin ng isda. Ang dami. Alam mo Tulad dito. Ayan, binungkat dito. Kulgat ko yung nasa taas. Yung taga ng yero. Malilim na sa taas. dito pala. Kung dito, matulog. Oo. At ano nga po, at ano, bumaba sa kagat. So, mamaya naman siya magano dyan kasi may puputulin na pagkabit dyan sa ano, yung sa mga yero. At yun sa mga ano, sa yun, nagko-comment kung nagtatanong kung kailan matatapos tong bahay na to at pagbubong. Ano po, may bubong na. Tapos sa pagtapos naman nito po, ayan, antay-antay na lang po tayo kasi ginagawa naman namin po yung aming makakaya pagtatrabaho dito. Ayan. Basta matatapos to. Saglit na lang to. Alright. Tapos magpapalitada na dito. Pipinis ng mga pader-pader. Kaya ito, linisin ko na siya para maakyat na yung mga bilistay. Ang dami yun, may iwan. Ganda na. Amuay. May bubong na. Pwede na siyang tulugan. Hindi na mauulanan sa loob. Kung pwede lang mag-stay-in dito, matutulog na naman. Dati nga nung wala pa siyang pader, nung open pa to, dito ako natutulog. Nagtitint lang ako, tapos minsan nagduduyan. Ngayon pa kaya na may bubong na. Ganda na itong tulugan na. Yung tatay siguro dito matutulog na dito sa taas. Tapos yun o, yun nga, pag nag palitada, malilim na, daro-diretso. Kaya yung mga binistay na pinagbistay nung papa ni Chinchin ay mamaya iakyat ko na siya. Para pag nagtrabaho na dito na magpalitada, tuloy-tuloy yung gawa. Nandito yung mga materialis. Pati rin yung simento kung ano, pwede na rin siyang iakyat. So ito, i-clearing ko muna to. Lilinisan ko na siya. Kahit yung mga binistay ay i-ano na lang, tanggalin sa sako para magbistay ulit dun sa baba. Magamit yung sako kasi yung ibang sako ay mga punit-punit na. Pwede siyang ilagay na dito. Ganda na ng bahay. Simulan ko na itong linisan sa loob. Kasi mga ito nga pwede itong tiktikin. Mga natuyo na simento. Ay!